Yun na nga, anong number mo? Yun na, din mo po nila. Nasa surat. Wow! Yun na,
yung bungalow na sila. Ako daan narumdum. Huwag ka ng klase? Yung kasi ako, para parang certificate. Bawal sa bilik. Ano na sa bilik? Ay, lima. Lima sa bilik. Pagkatapos ng lima, o nag-inig na kami na pinawit na kami na. Ay, mo to. Kami dyan. Grade 8. Ano nila namin ito? Si Vincent? Oo. Ano ba ba talaga like grade 8? Wala, diba ano mo, Miro? Alam ko ay maalas ko ka na. Sila pala na may mga anong grade 10 at kaya kami. Lagi ganyan. Kami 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 ka.
Ano na ako din na tubig dyan? Mainom yan. Sige, mainom si sige. Ano na ako din na tubig, mainom si sige. Dinis pa. Dinis pa ako. Yung gusto ko yung overbreak, ha? Yung kaya diba? Yung nakalulo, kami ako. Ano yun? Ako ano yung sinusip sa kaya. Ayos na bawi ito. Kilala ko. Yung sinusip sa nag-aayos. Ano yung nakalulo? Ang daw, wow. Anong sendo? Sendo? Anong one? Walo. Ito. Kamu kami, anong sa nangay bigyan na nagdunod sa mo? Sweetie Dalawa, lima sa nangay nagdunod sa mo? Sweetie Philip, Dalawa. Ano? Nagpindre mo? Tungkol. Ako yung mo eh. Para kasi, kung yung hindi ka magalit yun, pero the PH. Search mo sa laptop. Pero nakakita sa damat na ano. Wait, sino show? Kaya search ka, wait, sino show? Yeah, ano daw? Rain Lake. Hello, sir. Where? You make it just
So,
Tama. Kasi ulit, sige, bugat. Hindi mo lang. May pagkukulang.
pabili. Ay, sorry. Paano man, malaki ang gusto ko din. Hindi ang gusto ko din. Mami ko,
Hello? Shield post lang yun, shield. Tapos, babal lang ka. Budget. Hello? Yung na sa banyo. Kalay na kalay.
Wah, nakita naman ko ni. Nakin lang pala na ako ang ito. Ay, tumalit. Nakwan. Na, nasa tirin sila.
Ano ang tama na daw? Kapan minutes? Hindi ko sa lang. Bako ang higit na ilan. Kapan minutes? Okay? Ano? Basta daw, ikaw ko. Binimit ko lang.
sa pinakabang. At kasoon, Hindi ka muna sa ay, hindi ka sila pala ng mata. Nasawag na. Isa na ako dumayo, alam mo na ako, mga ganun, mga kapagalitan, mga Pilipino, mga taga-Malvin. Yan din ako, ako Pilipino sa
Ay, si mama mo. Nagkanya ko si Sasali. Yun yung ilaw din si O. Yun na talaga ito. Yan na. Unang ilaw dito. Ano, te? Te, talaga nabubuksan. Kung dito pero mama. Kung dito. Ako dito. Hindi ko lang dito. Dito. Ako dito. Kaya makaano. Magayon lang ba yung best of sa araw ka? Kaya mag-picture ko sa mga. Kaya mag-picano ba yan sa killing ko ba? Ang ano sa drawing.
Hindi ko yan, sabi ng daddy mo. Hindi, kaya mo ko ito dyan. Hindi ko ako nakapagpapalit lang. Ha? Hindi mo ako. Just from po lang. Hindi ako ko ano ka. Ano yung
Magkatuwan tayo. Pinag-hirapan na ng pag-hirapan. Tapos na kaya gumamit ko.
Gadulog sa mga hayop. Okay, man. Let's go, Vince. Ano ginawa mo? Tagbo. Hindi, magbubumasa na ako. Bumumasa na ako. Makalis. Dipisil nga ni Ngayon di pali bila ako. Tawag ka tuwang pa sa ngayon. 300 baga transform. 131 pa sa kilin na. No. Paano mo nakuha? 156 nga ni pala. Nakal. Patay. Ano ka lang? Wala ka sa bibig mo. I-check ka ba dyan? Saan may tape? Ay, sa may tape. Paglinitado na nga may tape. Ayun ka. Ano naman tigas ka nyo? Binakal mo? Binakal? Binakal mo na ako? O yung doon.
Ako, siyempre, ikaw dali. Makama ka to. Na, sanay ka naman. Sa computer, sanay ka natin. Kaya mga sabi ko, computer ang bawat ko. Lapaw, nilipot ang gusto mo mag-bike sa third. Ano yan? Di ba binabalik? Ngayon, hindi ka totoo. Di ko ano, kapagay ko na kahit na captain, yung na captain ko. Dahil ka sa ano, di ba sa green pa ka? Di ba ka sa cafe? Ako sa cafe. Ang video. Hindi ka pa transport. Di pa yung bibinong 56, lang pa sana ako. Hindi ka, gagawin mo yan. Gagawin mo yan. Ay, pwede mo. Nag-ipisil nga na mo ganun. Hindi ba yung nasa bus? Nag-ipisil na mo talaga. Pinigit mo na yung parents ko bagaw ang ano, transport na sa 56 pa sa labo. Ay, kapatid. Yun mo lang. Bagyo! Yun, signisyo ko sa kung hari, daya mo. Sir. Hey! Bigay tulong? Game! Na-edit. Puta ka. Kalaban ng kamali ko. Hindi nakalays ka. Ano, mali na ako. Ikaw dyan nyo, hindi ko kita nyo. Ikaw dyan ako mo. Hindi ko kita dyan nyo. Ano pangalan mo? Ano pangalan mo nyo? Ini? Ano pangalan mo? Bubumunta na ako din. Ano pangalan mo kani? Okay. Ano bigti? Double A? Bakit garo bumunta na ako ngayon? Asset, ano? Asset. Asset. Ano? Dito ba? Capital A. General. Lao. Oo, ano? Bayo. So, Ano pa na? Ito dyan. Ito ang credit surveyor. Pati mapapalito ko lang siya. In-exchange? Oo. Ngayon mo na nga, tumawa ba? Puta, na nga, defined siya. Ewa na. Wala. Mapapalito. Hindi ka ako mag-walk kay Sir Jim dyan, no? Search mo lang. Searchin mo sa Reddit, kasi niyo. At pagka-search mo dyan, kung ba, ano, yung user name name. Search mo yun eh. Yeah, people. Nyo, nyo. Tapos ulit nyo, ano search mo yun, pangalan na, no? Pilot, PTXL, lago na. So yan, Reddit server. Sa block. Reddit server, pwede ka mag-file. Mag-grind? Oo. Hindi, parang Buddha. Buddha, mag-grind.
Hindi ko maaari na ako transport na yun. Gusto ko lang transport. Nakatulog yung pa. Kapayod ko na kanina na baga. Paano ka nag-grind? Ha? Paano ka nag-grind na argaan? So ano, duman lang sa balik-balik ko sa first day baga, tapos palit-palit mo sa second day sa mga boss, tapos server hack, ano ito, lumalawag-lawag ko sa server. Parang nakakataas. Ay, ano ay, 2.5 million kamali. Pupunta na. O dyan sa baba, ay, ay, ngayon ang gusto kong kumayo. Pero, kailangan ko yun. Huwag na kasi ako. Yung pagkaino ng gamiton, doon meron mga ikita ko yan. Dati may mga mythical ako po na nagkawara na sa ako na ako. May control, may ano, yawin, parang, pero hindi ko matigigarap. May nagtabang mo ko ya na ano, karibang mo sa ko. Oh, sige po mo. Yung ano, kami, siguro naman siya. Hindi ako fan, hindi ako fan. Okay. Nilagadan niya na ako o gamit racket, box label, yung naka-kit zone, tapos ano, dual curse katana, tapos may Diablo. Nagadan, ano ka, pag mga skills baga, eh, gate lang ano, makakat mo. Live lang. Walang tao lang. Mas masi ako. Tinugtukan dyan sa kayo. Dapat na dyan kayo. Dala mo pa ng kahit ko natin. Diyan ka nga eh. Wala nung booking. Ang anong alam mo kaya nag-alis ko Facebook din ako. Ano ito? Ano? Roblox. Okay. Kano nga na may TV ko ay ano? Gagadagan. Ito pa lang. Ano? Give me Robux please. Pero mga laro. Yun na. Na-donate niya. Donate. Hindi ko na ako adigang ring buko. Pada. May ano ba gaji? Inay na sa TikTok niya. Ay, mga digital resort ba? Yan o. Ayun, so, travel ka na na. Pondo. Magaling, kapag tas ko din ko manahid na nakakuha. Pagtas ako din ko man nakakuha. Dahil, ano mo dyan, true trip ko kataraan. True trip di ba? Lahat pag ako dyan sa ano, maski magsaan sila, dahil wala mahilig
Tulog-tulog ka. Ano, dakol. Sarap sa laka na mapapakalan mo. Pero, hindi mo, gabos na mapapakalan. Discount yan. Yeah. Ang gabos naman, ano sige, day? Oo. Bako ka lagi sa taas. Ay, sige. 50, 80, Hindi pa ako gusto ko din yung kay Suro ko. Wala ko pati kung dito na tawag 600. Hahanapan mo talaga yung 2 million, 2 million baga 2 million per sword. Ate, ano sige? What? 2 million, nasa 6 million. Budang ano yun, no? May ano, kanibit siya, kanibit mas maraba. Aala ko may to, bilog ahan. May astas, ano ba? Kung sa yung phone, Or may yaw dyan. Good dyan. magaling, Magaling. Oo, di ba? Nakapot, talika. Pero kita, Jay. Ba, durugon mo ako. Pidan ka pa. Eh, mga kung durugon ka, bumunasan na ako. Hindi ka may sako. Mag-git may sako. Ay. Ang hype, ano ang hype eh? Yan. Ay, naku, ano ka? Pwede ka doon ba? Yan. Ba, durugon mo ako. Search mo na sa Leo. Leo. Oh. Oh, CSDP. Dapat na. Yan. Ito kung ano. Ito mo na yung katapali ang tikso. Wala lang, naubulit ang bigay. Hindi tayo. Gawin ko pa, ano, hobby. Ang gakulo, bakarabo. Hindi mo pa Sa Gara sa buhay, ano, makikunibunan sa 10 ba?
Imbis na yung gold na. Magdami ganito. Aman, luling ka. Dash na ano, morago. Dash ka. Hindi pa mo tayo ano. Dapat kita stage 2 tayo mora na dash. Ay, ito. Mura ano, kano agility? Siyempre, ano yun eh, so, V3, race. Race daw sa kuya nga yun. Yung ba? Ayun, ano man ang mga makawakan ko lang ano. Ay, mahanap lang ano. Oh! Ano yung sige na? Auto ko na siya. Ah. Yan. Lalaw nyo. Malon. Para sa ako. Malon nga ni. Ano ka lang? Hindi ka ako buo. Hindi ka mag-dito ako dito mo. Hindi. 21D1. Oo. Ito. So, dito ba meron? Maganda siya eh. Dito nga ito galing dito. Wala siya. Pero hindi pa sino nga hindi ko ano, may hindi naman. Magaki ka. Yan ako. Ako ba yan dyan eh? Ano lalabot? Mura. Dito nga ako. O talaga pa ko. Puta na gano'n. Yeah. Dito lang ang gamit ko. Ngayon muna ang kayo, hindi mo magpasalamat ngayon.
Okay. Huwag ka nang mahulog ka. Ikisilo na, hindi mapili. Wait lang live na yung daok ako. Uy, ikisilo lang. Punta ka sala. Gigi. Sige, tama niyo. Bang! Pinay matulog sa ayaw dahil ma'am. Ginamit na nito ito tika sa mother. Kaya nga, tagal ka ba? Bye. Ang ganda na. Naglalagay din sa mga hayop. At tulad ako. Pero man, ang sa'yo mo. Di ba ano na yung nararamdaman sa iyo kung pinilay ko. Ano? Hindi ako sa... Ako pa man din yun. Pero man hindi, pag nabakal din, ano? Punta sa... Itong high po. Dahil bakit hello. Ayun, makulong ko na kayo. Hanggang pro. Yung abong, kalaban. Wala nga. Opya, balik mo yan. Ito, ano ba ako? Patay! Barangat na hayo. Makulong.
Bang! Yo. Kaya mo pa rin niya kung damage nga, kaya mo nakauwi ko ayun. Kaya mo nakauwi ko damage, kaya mo nakauwi at mawala ko. Kaya mo kahit nagumuraw, yun na. Hindi mo magsalap. Parang nga, hindi mo magsalap. May sa ako. Puto. Bang! Parang naman tayo. Puta na kayo. Ayun mo mo. Diba? Ayun. Bang! Jakong! Bang! Yung gano'n yung pag may kabuti awa, hindi ka nga sigari. Ano yan, ano nasa, ano mo pa kapatid? Mabuti, eh, pagod ka pala, hindi mo sa kain. Ah, puta rayos po, wala nito. Ah, hindi mo, kung mamamatay ito, hindi mo ito mo mamatay ito. Tayo din daw ah. Ito ah, mahal. Dahil skando ko. Initan namin, sila, may nakaurang. Ito. Puta mali. Balik, tayo sa sender. Patay ka na ko. Ano kahit hindi ba na bang. Balik. Bang. Ay. Uy.
Wow, ito. Matapos. Yung highlight na nahulog. Sa iba nyo, Lo Flamingo. Paano na kami? Agility ako. May agility pala na ako. Eh, mas malamat ang pagdalalit ng pagdalalit. Sa para sa dito. Ano yan ang yan? Oh, lako. Ma'am. Ito pa lang mo. Madala na yun. Ngayon, kahit nagagadaw. Hindi mo yan pa yan. Sa buya. Ay, ano siya kung bali? Hindi, hindi mo start sa flow. Hindi mo kaya ang namin kasi sa hari ko. Matapos namin yung energy, hindi ako ko lang. Sila rin, nag-uwas ko yan mo. Panood naman yan ang hari. Ay, guys, kapag nakalang dyan sa ayun mo pa ba yan? Jadi bilo ko din niya idea. Sunod yung mundo ng love. Kaya di pa nila idea. Dua-dua isa lang. Pero kung ako po, pag natama kayo yung titingnan, aura ko. Hindi. Parang nagpotang spray. Ayan. Pero, pagod ka.
Aray yun, yung tutok na kayo mo kung tayo. Ano ba? Complete lang. Ngayon, kaya sabi ko, kiniti, pag-usay mo, yung utang na paano yung utang mo kasi nagbibigat ko ng mga ayos na yun. Ang tulog na mo bigat ng ayos, ano? Budimak sa ayos. Pinag-box at slow. O, matulog tayo sa pro. Ay, Pili, kitchen, sa door. Hindi ko naman na-resto ko na gawin na yun. Ma'am, mapapakas ang ina mo. Kaya, yun sa ako. Kain! Wala ko dahil katama. Yun, nagdamit dito. Nasa kayo, nasa iyo. Bang! Sa ko. Papalitan mo ng hayop. Wire mo kung bukang hayop pa yun. Hindi. Habang nag-hayop. Iya pa. Ano na ako? Spam deal ba ito? Bakit na hayop ang ginagawa? Yo, makasasi eh. Jangan jangan suruh masuk kok. Agak-agak sakit ng ayo mo. Marinaw, hindi yan, agak-agak na tuwa. Yogi! Wala yun na ibang sword. Taga-ano mo? Taga-ano? Hindi ko taga-ano lahat. Lahat. Taga-ano, taga. Taga-tagaan mo ay baga. Nakakapalit na bagi. Ay, yan, bolo yung kumay kasi. Makapalit kiral. Magduwang page.
need a move. Yeah. Emang lagi manja. Yes. Reng. Hindi. Putang ina mo diglog. Dito. First page. Second. Nakaliktad. Second page. Yo. Oh. Okay. Jadi ko lang guys. Yeah. Okay, hindi lang sagutan ng puta. Wag na. Yeah. Dali ka na lang bukas. Okay.
Maria. Kids.
Init, 35. Sa sumalama mo. Then, other. Tatanggalin dito, aralan lang.
Okay, sa 3. Ay, sa 2. Okay man sa 3 ha. Salamat naman. Okay, sa. Ayan, kung ano mo sa. Oo. Mga na 3 o. Hindi lang. Milti ka lang kita nga. Milti. Milti, sige. Milti, kali-kali ko pa. Sira mo na yan. Sira mo na milti. Pero, ano para na ito pero? Ay, mga araw. Sira mo. Ha? Milti. So, siya lalo na may kumaha. Tapos ko yan. Ang pakapot isang. Hold. Hold na yung. Oh, hello, hey, hello. Son booster. Anong pilay? Anong pilay? Yes. Hey. Oh, Ha? oh, Oh. yo. Di pa man, kaya nga yun. Ipindot lang. Opo. Hey. Oh, Oh. yo. You. N, Hey. D, Hey. D, letter D, B, space, Ha? B, B, Hey, ano na? oh, Ang hard kasi. Ang hard kasi.
nakagaling sa bulldog. Ha? Ito, hindi nga siya nagtuwa. Hindi nga ako.
Hindi ka naman. Then, dapat ang ano, basketball match. Hindi ko alam. Mag-iisan mo. Hindi ka ganda mo na ba? Ano ba ka? Ano ba ko na yun? Ganda na ako na. Ano naman, diba? Hindi ako. Kapag nakaganan mo ako, ano ba naman ako?
Ah, mama. Sa ano, tao na Wait, ano ba yun? Ating festival ba pa?
Yan ako. Waldo ay saro.
Nautan ako. Ano? Lapis. Ano ka na po? Wala ko. Ulit na kayo.
Then you go.
Kasi no, nagwalat na naman si Kim Biscuit ako. Kaya ako nanonood ni Kim. Yung buhay kung paano sa ito, yan ano, medyo may papa. Wala ba din yung medyo may papa. Yung baka dito. Ay,
Mana ko?
So, inano sa tingin ko, Pinto.